Okay, sound check, test mic, sound check. So welcome po guys sa ating channel Stock Play at bago po natin pag-usapan ang mga top trending stocks sa araw na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel and paki-press na rin po si all button para palagi po tayong ma-update at ma-notify sa mga bagong videos na i-upload natin. So don't forget ano, subscribe tapos click all button. Ayan. So let's start with PHA yan So, dito po sa part na to, so, siya po ay nag-breakout kanina pero hindi na-sustain, guys. No? Na? yan So, very evident naman po sa ating last candlestick dito. So, this one is a weak So, meaning po nyan, guys, is malakas po yung selling pressure dito. Ayan, ano, So, around 3.45 pesos. Okay? So, that's why siya po ay nag ng mahabang week dito. Ayan, tapos, bumalik sa may support, guys. So, bukas, since uh, siya po ay nasa support, so, tignan natin kung mag-hold, no? Ayan, pero... Okay, possible din kasi na mag dito sa ating support. First, support guys sa ating horizontal. Ayan. So, dito po yun, ano, sa 2.85 pesos. Ayan. Mas matigas po kasi yung ating horizontal support kaysa po sa ating diagonal support which is the trend line guys no So we have here a trend line. Okay, pa-uptrend siya pero syempre mas matigay mas matigas po guys yung ating support. <laughs> ayan. So medyo nabubuyoy eh. Mas matigay ano? Mas matigas po ayan. So dito guys sa uh, 2.85 pesos yung ating support kay PCHA. Oh ayan ano. So tignan natin pero still So siguro bukas magaan lang tayo dito. So dito possible ma-hit si 2.85 or bukas, siyempre mag-retest possible din eh. Pero kasi kung papansinin natin 'yung ating ano ngayon, 'yung last two candlestick right here is parehas nung mga previous ano. So from here, so first, okay? Ito second, eto, and third guys, mm, ayan, so, pali, magkakamukha guys, ano, kung papansinin natin, kaya, syempre, sinabi natin na possible nga na ano to, na mag dito guys, sa 2.85, oh, ayan, ano, so, tignan natin, let's watch out yung mga support, so, first support nga sa 2.85, tapos yung, Second support natin is here, which is around sa 2.7. Ayan. 2.7 pesos. Okay, around here. Ayan. Ayan. 2.85 yung una, tapos 2.7 yung susunod, guys. Support. Ayan. So, what about naman sa ating moving average? So, 20. Okay? So, malapit po dito sa ating first support. Ayan. So, tingnan natin kung magbabounce dyan, ano? Ayan, kasi base po dito sa two previous rejection. So, ito po si first. So, sell off guys. Tapos, ayun. Nag-bounce dito sa ating 20-day. Tapos, push ulit papataas. No? Tapos, yung sa may Second retest. Right here. So, sell of ulit. And here. Kung papansinin natin. We have here a e bounce. No? Malapit po sa ating 20 day. Kaya. Dito po guys. Possible. Ano? Na siya ay dito sa ating 20 day. Ayan. So, dito po guys. Malapit dyan. No? So, tignan natin. Ayan. Tapos. 50. So, si 50 naman, medyo malayo eh. 20, 50, 100. Tapos, 200. Ayan. Eh, so, okay pa naman to, no? Ayan. Tapos, cloud. So, okay, cloud naman. Okay pa din, ano? Kasi pataas eh. Ayan. So, pataas si upper cloud and si lower cloud. And, syempre, dapat, si price action is nasa taas ng cloud. Ayan. So, okay pa naman, ano? Tapos, what about sa mga indicators, guys? Ayan. So, based dito, possible nga na mag-retest tayo. Dito po sa ating trend line, guys. Okay, kasi ano to, trend line to. Since ano to? Since... yan Since 2019 to guys, ano? November 2019. So, supposed to be dapat mag-hold Or kung malalaglag man, so, syempre, very light lang dapat, ano? Ayan. Pero, tingnan natin, ano? Ayan, so, possible nga na isa pang ano to, sell off to retest this trend line. Right here. Ayan. So, dito naman kay MACD, So, medyo hindi magandang pangitain to. So, parang ano din, ano? So, second fake out. So, ito yung first. Tapos, ito yung second, ano? So, kala natin magka-crossover, pero hindi pala. Okay. So, medyo bearish. Ayan. So, dito rin, guys. So, medyo nalaglag na. Pero still... So, pwede pa rin natin i-consider as support channel, ano? Ah, oh, ayan. So, dito, para siyang head and shoulder pattern, ano? Kung na natin. Ayan. So, mag-drawing tayo ng left shoulder, tapos head, tapos right shoulder. Okay, so parang ganyan yung kanyang itsure, no? So, oh, ayan, no? Oh. Diba? So, wag naman sana, no, na siya ay tumuloy pa baba. Ayan. So, save natin yan. So, be prepared, guys, ano. Be prepared. Ayan. So, next po natin is... Ayan, uh, si Dito. Ayan, so nagpalit lang sila, no. So, Dito, guys, Dito... Search natin yan. Okay. Ayan. So, nag-retest nga po dito. Guys, sa may second support. Ayan. So, so sabi natin kapo, non-possible mag dito eh. Ayan. So, nag-retest nga, no? Sa may second support. Right here. Kasi ano to, Gap up, no? Pero, syempre, dalawang retest na to, guys. So, ito yung first, tapos ito yung second. So, dito sa part na to possible, siya ay reversal. ano So, this is possible, a piercing candlestick, ano? Which is, ish tuloy, which is bullish. So, syempre, dapat, we need a confirmation candlestick bukas, ano? Ayan. So, tignan natin, kasi resistance to, eh. So, this is a retest sa kanyang resistance. So, supposed to be, dapat makapanik bukas. Okay? Kung uh, tayo po ay merong ano, no? Merong confirmation candlestick na siya ay reversal na. Ayan, no? So, tignan natin. Let's see, let's see. Oh, ayan. Tapos, sa moving average 20 Okay. So, ito pa kasi isang ano natin eh, problem natin eh, kay dito eh, no? Si 20 day. Ayan. Pero base po dito, okay, parang normal lang kasi yung ano eh, yung pagdikit sa 20 eh. Ayan, no? Oh. So, from here, Double bottom So ito yung first Second bottom Right here Tapos dito rin ano First bottom And second bottom guys Possible So sa baba So sa baba naman Not exactly double bottom Pero ah, Pwede natin i-consider no So ito yung first Tapos ito yung second Ayan So, siya po ay in between sa 20-day moving average. O, oh, ayan, ano? So, possible nga na ganun yung play out, guys. Ayan, kay dito. Ayan. So, same, oh. o. ba diba? So, double bottom. Double bottom din dito. Pero, not 100%. So, syempre, wala namang 100% na structure, no? Or yung possible play na mangyayari. Ayan, so dapat meron tayong risk management guys. Since wala pa naman na tayo ay confirmation candlestick, so tingnan natin bukas kung meron, ano? Kung siya ay magpiprint out. Tapos 50. So 50 naman, medyo malayo, pero kung siya ay mare-reject dito guys, since siya po ay nasa resistance, So, possible, babalik tayo dito. Ayan, so, pwede sa may first support ulit sa 14.9 or here sa 14.45. Ayan, so may second support natin, ano? So, just in case na tayo ay hindi makakapanik at hindi po siya magpiprint out ng confirmation candlestick. Ayan, so, tignan natin bukas, ano? Tapos, uh, 100, 200. So, okay pa naman, ano? Ayan. Tapos, kay cloud. Okay. So, okay pa rin naman, ano? Ayan. So, check natin dito sa RSI. So, dito, bounce. Ayan, kasi support to eh. Support. Okay, so nag-bounce dito. So, yun nga lang, pinaka magiging problem natin kay dito is kung makakapanik sa ating trend line. Ano? Kasi dalawa to eh. So, ito yung first trend line natin. Tapos, ito yung second trend line. Ayan. So, tignan natin guys. Ano? Hindi pa kasi nakakapanik. So, yun po kasi yung pinaka ano dito. Pinaka problem. No? So, supposed to be dapat makabalik sa may trend line, no? So ito, so syempre bounce 'yan kasi support eh. Tapos kay MACD still lower lows pa rin. Eh, tapos nagda-diverge pa rin si MACD line and signal line. So based po dito kay MACD si dito ay still bearish pa rin ano. Ayan. Even though, meron na po tayong clue rito na possible reversal. Possible lang po, ano? Hindi po porket nagprint out ng ganyan is boom. No? So, wala pong gano'n, guys. So, possible lang yan. Hint, kumbaga, ano? Clue. Parang clue siya. Ayan. So, dito rin sa volume, so, hindi pa rin siya nakaka-recover, guys. So it is a mere bounce, ano? Okay, ayan, no? Oh. So, this is a trend line, guys, ano? So, we have here, 1, 2, and 3. So, sa may ano naman, so horizontal, so, dapat makapanik dito, guys. Okay? Right here, no? O, ayan. So, wala pa naman kasi, eh. Eh. Oh, so bounce lang 'yan ano. So next natin is dito tapos AR. So check natin guys AR, no? So nag-save na ba? Hindi siya nag-save, guys. Wait lang, no. Ayan. AR. So next natin si AR check natin to. Okay. Eh so medyo tinulak guys. Okay? Pero naging overshoot. Ayan. So meaning po niyan, malakas po 'yung selling pressure dito. Even though na siya ay tinulak kanina, no. Hanggang dito sa 0.007. Ayan. So base po dito, possible is mag-retest dito guys sa may resistance, possible din eh ayan which is around here sa 0.005 or tayo po ay bababa na dito 0.0038 kasi ito yung support nyo eh. first support nasa baba na guys ano, 0.0038 ayan, so tignan natin ano Let's see kasi binuhusan eh. Okay, so medyo tinulak pero binuhusan din. Hindi po na-sustain guys. Malakas po yung selling pressure dito. Right here. No? Ayan. So, more likely tayo po ay pababa. Okay. So, tignan natin kung magre-retest dito, no? Sa ano niya sa resistance 0.005 ayan tapos i-check natin sa moving average so 20 okay so medyo naghihingalo to no tapos 50 ayan so base po dito medyo nag-hold naman sa ano natin ano sa may 50 day so yun nga lang guys pagka siya ay nalaglag ulit bukas sa baba ng ating 50 day so possible this is a bearish crossover sa ating 2 moving average so si 20 at 50 and kasi kung papansinin natin nagko-converge si 20 day at si 50 day moving average okay so tignan natin ano let's see so this is very critical part for AR tapos 100. Okay, so medyo malayo pa naman si 100 eh. 200. Okay, 200. So tignan natin guys, bukas no? So be prepared. Tapos kay Cloud. Okay, so medyo nahirapan dito kasi this is a resistance. Ano? So palagi po natin sinasabi, pagka po tayo ay nakakakita ng flatline, sa ating cloud, So pwede po nating uh, gamitin 'yon as support and resistance. So dito guys, siya po ay ginamit as resistance. Okay, ayun 'no. 'Di ba? So siya ay nag-retest lang doon na. Ano? So for now, still bearish pa rin 'to. So sabi nga natin, pagka si candlestick is nasa baba ng ating cloud, so bearish po 'yon. Okay? So, sa si AR kasi is still nasa baba ng ating cloud. Ayan, so, very siya pag gaganyan. Ano? So, what about sa ating RSI? So, dito guys, boom. This is a big rejection. and Kasi ano to, oh? significant resistance, no? Right here. Eh, hindi nakapanek. What do we expect? So, syempre, sya ay mare-reject, no? So, dito guys, support. Okay, so, possible support din to, eh. Ayan. So, tignan natin kung mag-hold dyan, ano? Ayan. So, tignan natin, guys. Tapos, so, kay MACD naman, medyo nag-converge, pero not exactly. Okay? So hindi po porket siya ay nagko-converge na ganyan is magtutuloy na yan papataas, no? Sa so, possible din kasi maging fake out. So tingnan natin kung Isa part na ito nagkakaroon ng fake out. And so dito oh. Oh ayun oh. oh ba? Diba? Hmm. So bear trap, no? So, akala natin pababa na. kasi nag-crossover siya pababa. Pero, yung pala, boom. Okay. So, dito guys, tignan natin. Ayan. Kung siya ay masusustain, ano? At siya ay talagang mag-crossover. Kasi, based po sa ating price action, ayan. So, malakas po yung selling pressure dito, eh. Kay AR, no? Ayan, no? So, tinulak lang, pero, wala. Ayan. So, dito rin, so, this is a massive sell-off, guys, kung papansinin natin. Right here, oh. Ayan, oh. So, kitang-kita kita na ba, ano, no? Ayan. So, nalaglag, guys. Medyo hindi maganda to, no? Kung titignan natin. So, oh, ayan. So, be prepared, guys. Kasi pagka hindi nag-hold, yare, no? Ayan. So, let's wait na mag-save. Tapos, next natin is, eto, sa si APL. AR, APL, APL. Ayan. Ayan. So, dito po kay APL, guys. Okay. So, medyo nag-bounce, no? Okay. So, nag-bounce siya rito. Tapos, nag-rate dito sa resistance. Sa 0.26. So, sa part na to, tignan natin kung magbe-breakout, ano? So, just in case na siya ay magbe-breakout dito sa ating resistance... So, possible next target na natin is around here. 0.28 guys. Dito po sa part na to. No? 0.28. Ayan, no? Ayan. Kasi kung titignan natin, let's see nga, kung meron tayong makikita ng trend dito. Ayan. So, trend line to eh. Possible eh. Oh. O, oh, diba? So, oh, So, parang nag-breakout dito, guys, no? Ayan. So, we have here a downtrend line, guys, since January 20, ano? 2021. Ayan, no? Oh. Tapos, boom. sa po ay breakout. O, oh, ayan. So, tignan natin, ano, kung masusustain pataas. Ayan. So, yun nga yung sinabi natin. Next target is na sa 0.28 guys, no? Support, de parehas lang din. Ayan. So, ito lang din yung magiging ano natin, support natin. 0.24 to 0.25, no? Ayan. So, dito kasi kung titignan natin possible, this is ano yan? Bullish engulfing candlestick, no? Ayan. So, tignan natin kung siya ay magmamaterialize. Ayan. Tapos, what about sa ating moving average? Okay. So, medyo nabubulol ako. Pagpasensya nyo na, guys. Ayan. So, 20. Okay, so nag dito sa 20-day. So, mahilig po siya mag-retest, no? Ayan, pero nag-bounce naman. 50. So, okay, 50. So, okay pa naman, guys. Ano? 100. Tapos, 200. Ayan. So, good pa naman to. Good, good. Ayan. So, what about sa ating cloud? So, kay cloud, guys. Ayan. So, same lang din nung kay AR. So, this is a retest. So, tignan natin kung makakapanik ano kasi this is a confluence sa ating horizontal resistance. So, pag may flat line, guys, sa ating cloud, so, pwede po natin gamitin yon as support and resistance. So, sa part po na to, siya ay resistance, guys. Ano? Ayan. So, tignan natin kung makakapanik ulit sa may taas ng cloud. Kasi, ano nga to, eh. Retest pa lang to, guys. No? So, don't expect too much. Ayan, pero syempre, siya ay fresh breakout eh. No? Ayan, no? Fresh breakout. Tapos, we have here bullish engulfing candlestick. So, yun nga lang, guys. Dapat makapanik dito sa may taas ng no cloud, no? Sa APL. Ayan. So, dito naman sa RSI. So, check natin. So, dito breakout eh. No? So, we have here a downtrend line high, lower high, tapos breakout, ano? Ayan. So, tignan natin kung masusustain nga bukas. Kasi siya ay nasa resistance right now. Ayun, no? Ayun, di no, diba? Siya po ay nasa resistance, eh. So, tignan natin kung makakapanik dun, ano? Tapos, kay MACD, okay, so, medyo okay to, no? Tapos, higher low dito no sa ating histogram. Okay, so medyo okay pa to no. Right now si MACD. And kay volume, so nagbounce din at right, kasi support nga to eh. Ayan. Pero kung papansinin natin, mas safe kasi kung siya ay makakapanik dito sa taas. Dito guys sa area na to no. So for now, bounce to no so this is this is a bounce ayan so tingnan natin let's see let's see medyo okay ano ayan so next natin and last eto si Asen ayan Asen Asen so check natin to si Asen guys So, right here, k Okay. So, almost nag... pre ulit dito, ano, sa may support natin. Okay, malapit po sa 6.95. Okay, so, ito yung first and second bottom, ano. And possible. Double bottom. Ayan. Mini double bottom, guys. Ayan. And kasi... Kung titignan natin, lower high pa rin yan eh. Since sa part na to, no? February 19, high, lower high, lower high. Okay? O, ayan. So, possible, kung siya ay magra bukas, so, next target natin is around here, sa 7.56. 6 or sabihin na natin ano no 7.6 ayan. ayan so dito guys next resistance natin ayan tapos so syempre so possible din to na magre-retest dito totally ano sa ating support which is around sa 6.9 pesos o dyan ano so tingnan natin let's see tapos, uh, sa so moving average, 20. Ayan, so ito kasi magiging problem natin eh, si 20-day moving average. So, si price action po is nasa baba ng ating 20-day. So, yun po guys yung pinaka-problem, ano? Right now. So, what about K50? So, kay 50 naman, medyo nag-hold dito. Okay? So, tignan natin. Possible bounce nga to no? hanggang dun sa may 7.5 or 7.6. Ayan. Tapos 100. So 100, medyo malayo eh. 200. Ayan. So okay pa naman. Ano? So for now, dito muna tayo mag-focus kay 20 at saka kay 50. Ano? Tapos kay cloud. Okay, so medyo siya ay okay pa naman ano. Ayan. So siya ay dumudungaw ulit sa taas ng cloud. So this is a good sign. So sana ma na ano? sa part na pa. Ayan. So what about sa ating mga indicators? Let's start with RSI. So dito guys, is still nag-hold pa rin. Okay, so medyo nag-bounce lang ng very light. Ayan. So, let's see kung masusustain, ano. So, hindi pa rin niya convincing pagka ganyan. So, bounce lang yan, eh. Tapos, kay MACD. So, kay MACD, guys, not exactly higher low, kasi still, ano pa rin to, oh. Medyo flat pa rin. Si histogram. Tapos nagda-diverge pa rin naman si MACD line and signal line, ano? So what about sa volume? So sa volume, guys. Ayun, so para siyang ano, ano? Double bottom dito. So et, so ito guys, yung first bottom tapos second bottom. So sana ma-sustain, ano? Oh, ayan. So that's it. So, tapos na po tayo sa ating pag-update sa mga top trending stocks. So, salamat po ulit sa panunood. Don't forget to like our video. And syempre, please uh, subscribe to our channel. So, maraming salamat po. God bless and bye-bye.